everybody! Welcome back po sa channel ko, Home Cooking with Choice Alvior. As I always tell you, I'm not a chef, but I love to cook and my passion is cooking. So I want to share with you guys my recipes in my own way. So, isa na namang napakasarap na dish with gata ang iluluto natin for today, and isa ito sa well-known Bicolano dishes. Ito ay ang laing. So, paano nga ba natin iluluto ang ating laing na masasabi ng titikim nito, wow na wow sa sarap? So, keep on watching guys, and I'll tell you how. 5 tips. So, ang ating mga ingredients, you can see on the description box below. So, meron tayong laing, and half kilo ito ng laing. So, first tip guys, mas maganda kung ang bibilhin yung laing ay fresh and meron siyang kasamang laman. So, kung walang option, go for the dried one. And then, meron din tayong coconut cream. So, second tip guys, wag na wag kayong magtitipid sa coconut cream. As much as possible, do not use the second piga or yung pangalawang piga. So, let's start our cooking. So, painitin lang natin ang ating pan. And then, pag mainit na, maglalagay tayo ng konting or portion of our coconut cream. Serve as siya yung ating gagamiting panggisa. Ito yung coconut oil niya. Parang maglalatik din tayo. Okay. So, mainit na ang ating pan. Lalagay tayo ng portion of our coconut cream. Ayan. So, hintayin lang natin siyang medyo magmantika and mag-solid yung ating coconut cream. And then, saka natin ilagay ang ating sibuyas at luya. So, again, sa previous na chicken curry ko, ginawa ko din to. Instead na maglalagay tayo ng oil, the coconut oil ang gagamitin natin pang gisa. Ayan. So, nagmantika na siya. Lagay na natin ang ating sibuyas. And ang ating luya, haluin hanggang maging golden brown. Ayan, golden brown na at lumabas na rin yung coconut oil. So, ilagay na natin ang ating laing. Ayan. Okay. So, haluin muna natin ang ating laing. Ayan. And then, ilagay na natin ang ating patis para sumiksik na yung lasa. Ayan. Ang ating laing. And then, guys, lagay na natin ang ating coconut cream. Ayan. Okay. So, magtitira tayo para sa last na pour natin mamaya pag medyo luto ng ating laing. Okay guys, third tip, pag nalagay nyo na yung gata, wag nyong hahaluin guys. Wag nyong hahaluin. Bakit? Because sabi po nila, pag hinalo mo daw yung laing, pag tinikman mo daw siya, makati daw. So, wag nyo na lang pong haluin. Hayaan lang natin siyang maluto sa gata. And, take note guys, hindi ako maglalagay ng water. Okay, so takpan mo muna natin and wait for a few minutes. And then, fourth tip guys, lutuin natin ang ating laing in low fire. Diba? We will cook our laing with low fire, with love. Huwag nating madaliin kasi para maiwasan din siyang masunog. Okay?
So, wait lang natin ang ating laing na maluto for a few minutes in low fire. So, 4 na tips na po binigay ko sa inyo. First one, as much as possible, use the fresh laing or ang bilhin nyo is fresh laing. And then, second one, wag po tayong magtipid sa coconut cream. Maging generous po tayo sa coconut cream. As much as possible, mas masarap kung mas madaming coconut cream, and do not use the second piga. And then third one, pag nalagay na po natin yung coconut cream and laing, wag nyo pong hahaluin. And cook it with low fire. See you again. So, bisitahin natin guys ang ating laing. Tingnan natin kung ano nang nangyayari sa ating laing. Ayan. So, kumukulo na siya guys. So, let it simmer for another few minutes hanggang maluto ng ating dish. Okay, so sarap. Kung titingnan nyo talagang yung gata gatang-gata siya. So, if you want to achieve the Creamylicious Laing, unang piga lang po talaga ilalagay natin and do not put water. Okay, so takpan muna natin. So, balikan natin guys ang ating niluluto. Tingnan natin kung ano ng result. Ayan! So, malapit na siyang maluto and kung titingnan nyo, lumalabas na yung oil ng ating coconut. So, gatang-gata siya. Nilagay na rin natin ang ating sili. Ayan. So, kung wala kayong green na siling haba, put yung yung siling labuyo. Kasi, mas maganda ngayon para mas maanghang. Ayan. So, pwede nating haluin konti. Ayan. Para lang makita natin kung paluto na siya. Ayan o. So, creamy. Ayan. And then, guys, diba, nagtira tayo ng coconut cream. So, number 5 tips. Pagpaluto ng ating laing, last pour ng ating coconut cream. Ayan. So, para ma-achieve natin yung Creamylicious Laing. Ayan. Okay? So, sabi ko nga, cook our laing with love. So, if you love someone, you are willing to wait gaano man siya katagal. Pero ang magiging result nito, the best. So, another few minutes guys. See you later. So guys, balikan ulit natin ang ating dish. Pag ilang balik na natin to guys, love can wait. Ayan, so titingnan nyo, so creamy. Wow! Then, lagay na rin natin ang ating sahog. So, ito yung pritong, ano to means? Yup, labahita. Yan. So, any kind naman po ng daing, lagay nyo. Pwede din nga kayong maglagay ng fried na pork. So, depende sa inyo kung anong gusto nyong sahog. So, ako, yung labahita. So, mas maraming sahog, mas masarap guys, syempre. Ayan. Lagay nyo na yung labahita. Okay? And then, maybe another 2 minutes, then ready to serve na ang ating Creamylicious Laing. So delicious. Guys, don't forget the 5 tips para ma-achieve ang napakasarap na laing na kung saan ang titikim nito ay mapapawaw na wow sa sarap. Okay guys, another 2 minutes and then the final check guys. Ayan. So, okay na tong laing natin. And kanina din, tinikman ko na rin and okay na yung lasa. So, dagdagan nyo lang po siya ng patis or asin ayon sa inyong panlasa. Nilagay ko din guys yung isang siling na tira. Okay? So, okay na yan. So, guys, tingnan nyo, ang lagayan ko din may heart, may puso. Kasi ang ating dish, niluto natin with love. Yan o, puso. O, close up mo nga, Vince. O, diba? May puso. Okay, so, sandukin natin ang ating laing to check and taste. Ayan.
So creamy. Yan. So, tingnan nyo, may laman. Gusto ko din may laman yung laing. Yan. Cook the laing with love. And then guys, aside dun sa ano natin, what do you call that again, Vince? Labahita. Yup, labahita. Lalagyan ko din siya ng fried na maliliit na dilis. So, ipupour lang natin. Ayan. Ayan. And then, nagtira ko guys ng coconut cream. Ipupour ko din to. Para achieve na achieve ang creaminess ng ating laing. Ay, natapon. Sorry. Ayan. Okay. Wait a minute. Ito na po ang ating finished product. Ang ating laing. Very creamy. Very delicious. At tatawagin natin siyang Creamylicious Laing. So, tikman na natin guys. So, akala nyo karne ito, no? Laman ng gabi. Mainit pa. So, creamy. Sakto-sakto yung dilis, crunchy. Sarap. Sarap guys. So sana po matry nyo tong dish na to. Don't forget the 5 tips para ma-maintain natin yung napakasarap na laing. So please subscribe to my channel and thank you guys for watching. See you again on my next vlog. Bye! Thank you for watching guys. Bye! I love you all. Sarap.